Hello mga suki ko, kamusta? Meron na naman akong gustong i-share sa inyong isang recipe, ang burong mustasa. Guys, mag-harvest tayo ng ating mustasa. Masarap ito. Taba-taba guys, oh. Masarap magtanim itong mustasa na ito. Masarap din ito sa sinigang. Masarap maging ensalada. Natin para matanggal ang tubig. Gagawin natin buro ito. Tapos, lamasin. Lamasin ng lamasin. So guys, tingnan niyo yung harvest namin na mustasa sa aming garden. Napakataba. Green na green. Walang sakit. Masakit, corona lang. Corona ba yun? Guys, lamasin ang lamasin hanggang sa maging mawala na yung kanyang katas. Ayan na. Tapos, yun lang. Yun lang, mother, di ba? Pigaan mo. Pigaan. Para guys, naglalaba ka lang ah. Ako, masarap yung green na yan, nakatas na yan, oh. Oh. Oh, yan na po. Yung dating mustasa na ginawa ni mother. Konti na lang. Ay, konti na lang. Sa airtight container. Tapos, mga ilang days bago na siya pwedeng kainin, mother. Mga ilang days. Isang linggo. Tapos lagyan nyo ng suka. Alam mo naman. So lagyan pa natin ng konting asin at konting suka. Suka. Yun. Yun na guys. Tapos na yung ating burong mustasa. Thank you for watching guys, and don't forget to share and subscribe, and see you next time. Bye-bye!